Uragon. Welcome sa aking channel. Nag-sanitizer tayo. Kakain ako ng bilao. Kita niyo to? Ito ang bilao. Magtsatsa tayo. You know? Ito ang gamit kong tsaa. Oh. Alcubus tea. Meron tayo. Lagyan natin ng tubig. Tubig na mainit. At lagyan natin ng ayan oh. Baka naman. Lagyan natin ng gatas yung tsaa. Ito ang tinatawag na bilao mukbang. Tea with milk. Yan no? Bilao. Siyempre mayroon tayong sausawan doon sa bilao para medyo may lasa kainin. Ay! Yan o. Tiyan na. At mayroon tayong olive oil. Pampalasa. Para yummy. First bite. Oh. Ito yung mga pagkain ng mahinang nilalang. Wait apang. Pang mahinang nilalang to. Yummy. Kain tayo, kain. Sarap. Lasang lasa yung olive oil. $12 real. Itong buhay ng OFW, kailangan magtipid-tipid kasi wala na, bagsak ng ekonomiya dito. Kain muna ako ha. Bye bye.